What's up mga master? Ang video gagawin natin ngayon ay papaklasin natin yung head ng CD400 natin. Babaran natin yung ulo at gagawin natin yung drive valve And carburetor cleaning. Kaya abang-abang kayo mga master. Baikin na naman. Bilis ah. Sariwa na. Bumali naman pa rin ba't sinukat? Ah, di dapat na.
Magpisa yung tubig.